guys, welcome to my channel. Yes, yan na ngayon ang exhaust note ng aking Harley Breakout after the removal of its baffles. So lumakas siya. Kaso, narinig ko may paminsan-minsan na diesel pop or deceleration pop. So ang gagawin natin ngayon, magpapa-install ako ng FuelPak3 sa Big Bike Tech Buendia, hoping na matanggal to. Kasi by auto-tuning at saka dun sa FuelPak3 na yan, may setting to remove the diesel pop. So sana maging successful tayo. Guys, tara!